Hi guys, this is J-rose Tvlog and welcome to my YouTube channel. Yes, and for today's video po, mag-video po ako kasi kahapon gumawa ako ng video para sa YouTube. Sinurprise ko yung boyfriend ko sa bago niyang helmet. Yes, pero sobrang sad ako ngayon this morning kasi akala ko kagabi na-upload na yung video ko, pero na-delete ko pala lahat kasi na full storage ako. And then dinelete ko yung mga video, akala ko na save na. Ayun, delete lahat. Sobrang sad na sad ako kasi akala ko mapapakita ko sa boyfriend ko, pero hindi. So nagising ako this morning, so bagong gising lang po ako. Walang hilamos, ayun. So pagising ko this morning, naalala ko naman kagabi ang nangyari. Yes, and yun, nagsorry ako sa boyfriend ko. So ngayon, ayun po. And gusto kong humingi ng tawad sa boyfriend ko. Sorry po talaga. And hindi ko sinasadyang mag-delete. Akala ko, hindi ko alam na-delete. Hindi ko alam talaga. Yun guys, so ngayon, nag-video ako. Kasi tatawagan ko yung boyfriend ko. And tingnan natin kung ano yung reaction niya, ha. Magsasorry ako sa kanya. And well, kumain kasi ako. Ayun, nagbe-breakfast ako. Hi! Taking breakfast. Pancit canton and bread. Yes. So, baga nyo, tawagan ko yung boyfriend ko. Tatawagan ko siya para sa inyo. Ayun, ako po, hindi po siya online. 8 minutes po siyang nakaano. So, try natin tawagan siya. Baka naman. Sinag. Connecting. Ay, naku naman. Ayun, so, connecting. Baka tatawag siya ulit. Tingnan natin. Wakulod lang, wifi gagamit. Patay. Hindi tayo makakatawa, guys. So, ayun, nagtitext. Okay. Sis, replyan natin, ha. Okay lang. Mag-send tayo ng picture para yun, breakfast. Ay, yun na po kinain ko. Nagsasorry na ako kanina, sabi ko dito. Yun. Kagabi, sobra ako nagsorry sa kanya. Ayun, payak-iyak pa ako. Pero talaga, totoo naman talaga. Sobra ako na-disappoint sa ginawa ko. Kasi nag-effort talaga ako i-edit yun. Tapos yung ano, i-edit yun. Tingnan nyo ha yung edit ko. Oh my God, remind me later. Minsan na lang. Ay, wala nga load. Hindi siya kita, eh. Remind me later, okay? So, may photos ako dito. May photos ako dito, guys. So, ito, oh. Ito, yung link ko. Ganon. Ayun. Oh, nakuha na niya. Oh, sobra. Yun, edit ko na lang. Oh, ayun. Ako pa yung excited kagabi. Kaso lang, hindi nga natuloy. Ayun, guys. Kagabi, sobra excited ako sa video talaga. Ano ko. Dito pa nga yung cartoon. Cartoon ka. Ito yung ano, nilagyan ng helmet. So, galing ito, SEC Moto Supply. So, magsha-shoutout na lang po ako sa, ano ba yun? Moto Central main page, ayun. Ayun. Moto Central main page, ayun, ito, oh. So, please, don't forget to like their page po. Sobrang, ano po, makakatawad ka talaga sa kanang, sa presyo. Oo. Ngayon sila may Evo. Ngayon, kagabi nakita ko, sinisearch ko sa ang page nila. May ano eh. May mga mura talaga sila na Evo. Visit nyo lang yung page nila. Yun. So, ayun, kasi ako nag-take ko ng breakfast. So, let's take a breakfast po. Bago po talaga akong nalungkot sa ginagawa ko. Mahilig ko. Hindi, nagsaya na. Ay, sorry guys. Nagtatagalog ako. Kasi may viewers ako na Tagalog. At saka yung itong page na to, isa na sila, nagtatagalog sila. Tanong nila kasi, okay, hindi lang magiging sabi ko, baka ano nila yung video na to. So, sorry talaga na hindi nakita yung ano ko, yung phone video ko talaga kasi, alam niyo na. Sobrang thank you kasi sobrang saya ng boyfriend ko.
Kain po tayo. Ako po yung kuan. Ako po yung girlfriend ng baboy na girlfriend. Yun. So, thank you guys. Thank you for watching my videos. And please support niyo po yung YouTube channel ko, J-rose Tvlog. Don't forget to like po ng sa video po. Ayun. Shout out po sa lahat po ng nag-subscribe po sa akin. Salamat po talaga. Ay, diba? Ayun. So, shout out po to J-rose Vlog. Yeah. Subscribe niyo po yung channel niya. Overshoots TV. Ayun. Hi. And Snappy Reader mo to. Ayun. And shout out din kay It's me, Zia. Yeah, it's me, Zia. Hi, Zia. Thank you for always watching my videos. So, ayun po. Thank you guys for always watching.